Direk Antoinette. Mag-hi po muna tayo sa ating mga kapamilya vloggers na kasama natin this morning. Hello, salamat sa pagpapauna kahit maaga yung vlog ko natin today. Thank you. Yes, ang ating pong official hashtag for today ay hashtag LYSDDigicon. Para po sa inyo pong information yan at pa-post po ninyo ang inyong mga updates online. At dahil dyan, Direk, let me start by asking, para po sa inyo, tungkol saan po ba ang, kung ano lang po yung pwede nyo marinig, tungkol saan ang pelikulang Love You to the Stars and Laugh? Yung Love You to the Stars. Pinig ako sa buong Mega Mall. Yung Love You to the Stars and Laugh, tungkol siya sa isang babae na naniniwala sa aliens, si Mika, na on her way to that place where she can find the aliens, she meets a boy, si Kaloy, na una hindi siya naniniwala sa aliens. Pero meron siyang sariling journey. So, na mare-reveal sa film. Tapos, sa gitna nung journey nila, magkakaroon sila ng sariling journey. Bali, Mika has a journey towards finding the aliens. Kaloy has his own personal journey. Pero dahil nagkasalubong sila naglandas, tinahak nila yung journey ng isa't isa. Ayan, at ito na nga, tawagin na natin si Bix for the opening questions. Hi, Direk. I'm Bix from Bix Vaz. Hello. My first question is, I was working with Julia and Joshua. Since this is your first time to work with them, right? Sobrang happy ako na si Joshua and Julia yung nag-play ng Kaloy at Mika. Kasi, nandun yung chemistry. So, yung love part, very natural na lumalabas. Pero yung story kasi ni Kaloy at Mika, hindi siya yung usual teenagers eh. Hindi siya yung usual na kilig-kilig, na ang problema ay tungkol sa love. May sarili silang mga problema na mas mabigat kaysa problema ng usual teenagers. And sobrang natuwa ako kasi mahusay sila. Mahusay sila na actors na nakakatuwa na this early. Ganon sila ka-sensitive, ganon sila ka-sincere, umarte, na sobrang natutuwa ako na yun, nabigyan nila ng buhay si Mika at Kaloy, how I imagined them to be. Sa tagal ng panahon, kaya nung ulit ako napaiyak ng trailer ng Star Cinema. Why there's so much pain in the movie? Parang nawala na siya ng nanay and then nalaman niya na may cancer si Joshua. Why there's so much pain? Gusto ko kasing ma-feel na dun nila ma-feel yung great love kahit na sobrang bata nila. Sobrang bata nila, may ganun silang kind ng experiences. Tapos posible ba na ganun kabata makahanap ng great love? Yun. And yung Torre, diba, as before ba na gawin yung movie, yun na talaga yung song na intended for, parang ito na yung song na gusto yung movie, parang maging team song. Sinuggest namin siya kasi while I was writing the script, meron akong playlist. Habang nagsusulat, nagpapatugtog ako ng mga kanta. Isa dun yung Torete. So sa creative team, kay na Chris Gasman, nagbabato ko sa kanila, pwede itong kunin ko to, ganyan, pag may budget, Tapos natuwa ako na in the end, nagwagi yung isa sa mga sinama ko sa playlist ko habang nagsusulat ako. So, super ganda nung song na nasa sa pagpasok ng scene na yun. Doon ako nila. Yung version na to, si Moira, yung kumanta. Congrats. Thank you po. Ayan, maraming salamat, Bix. And of course, ito naman po, magagaling naman po ang questions kay Julian Mauricio. Hi, Direk. In the movie kasi, in the trailer pa lang, ang dami mo nang give away na mangyayari dun sa characters. Sinadya mo ba yun to set up an even bigger twist later on in the film na hindi mo na-reveal sa trailer?
Yung mga nireveal sa trailer ay hindi siya twist. So, actually sa start, we were debating kung sa trailer ilalabas na agad na may cancer si Kaloy. Pero ako talaga, yung cancer kasi ni Kaloy ay hindi siya secret. Sa start pa lang ni-reveal na agad ni Kaloy kay Nika. So that scene takes place early on? Early on pa. Hindi siya grand reveal. So, feeling ko, if we're not going to show it in the trailer, parang feeling ko, ma-feel ng audience, so parang naloko naman ako, wala naman sinabing may cancer. So, naisip namin, dapat, sa start pa lang, yung kung paano nakilala ni Nika si Kaloy, at kung paano nakilala ni Kaloy si Nika, ganun dapat makikilala ng audiences, si Nika at Kaloy. So, ganun yung nilagay namin sa trailer. At natuwa kami na, kasi very risky yun eh. Kasi parang hours before ilabas yung trailer, sobrang kinakabahan ako kasi may cancer, ayoko ng ganyan. So sobrang natuwa kami nung ilabas namin yung trailer na worth it yung risk na tinake namin na i-reveal sa audience kasi gusto namin maging totoo dun sa kwento. Yun yan. Direk, tama ba na yung mga films na nagawa mo na, ikaw din lahat yung sulat ng script? Oo, either ako lang or may co-writer ako. Basta meron kang input sa pagsulat. Yes. Never, bakit ganun, Direk, na parang importante sa'yo na meron kang creative input dun sa script mismo and sa story? And na-consider mo na ba na mag-direct ng movie from someone else's script na wala kang input whatsoever? Hindi ko pa na-try na wala akong input, pero na-try ko na magpasulat sa iba. Pero yung concept, galing pa rin sa akin. Hindi, yung paano nga kaya kung wala kang input sa concept, wala kang input sa script, kaya mo ba? Or willing ka ba gawin yun? Feeling ko parang imposible siyang mangyari kasi ang director dapat yung gagawin mong pelikula, sa start pa lang, nandun ka na sa story. So, sa akin naman, gusto ko, sa start pa lang, sobrang inspired na ako to do the film. Hindi yung pipilitin ko yung sarili kong gustuhin yung film. Kasi, hindi ako, ganun yung process ko as a person siguro. When you decided to include the cancer subplot in the film, naisip niyo ba na baka magkaroon nga ng comparisons to movies like The Fault in Our Stars? Naisip ko yun, na mako-compare talaga siya sa The Fault in Our Stars and other cancer movies. Like yung Me and Earl and the Dying Girl, di ba cancer? Or yung earlier pa na A Walk to Remember. Siyempre kami na lang, 90s movies talaga yung A Walk to Remember, ni Mandy Moore. Pero, feeling ko kasi, kung iisipin mo yon na dahil nagawa na lang The Fault in Our Stars na may cancer, malilimit mo yung sarili mo na gumawa ng mga kwentong gusto mo talagang ikwento. Kumbaga, yung cancer, very integral part siya sa kwento ng Love You to the Stars and Back. Na kung walang cancer si Kaloy, sobrang ibang pelikula siya. And, ayun, kung mas uunahin namin yung iisipin ng mga tao na, ay, ginaya yan sa The Fault in Our Stars or Now is Good or iba pang cancer movies. Wala, hindi ko matutuloy yung kwentong gusto kong ikwento. In the end naman, kung concept, kung cancer, ang pagkakaparehas niya, sa buong pelikula, sure ako na hindi siya The Fault in Our Stars. Last question, Direk. Sabi mo kasi kanina na one of the things na maipapakita niyo dito sa film is it's possible to find great love even at a young age. Ikaw ba personally, sa tingin mo, nahanap mo na yung great love mo? Kasi we all know naman that you're in a relationship and we all know na kung sino. So sa tingin mo ba, yun na yung great love mo? Thank you, Direk. May nilang question. Feeling ko, kasi, pero feeling ko yung definition kasi ng great love, it depends on your present feeling. So parang every love that comes your way, you can consider it your great love.
Pero, time. at that time. So, it's your commitment to the love that you have at the time. At present. If you don't consider the love you have at present as your great love, then, diba, it's not love. Why love it if you don't consider it a great kind of love, diba? Parang ano lang siya, puppy love, infatuation, crush. Thank you. Hi, Direk. I came from Random Republic. Hello. So, how would you describe Joshua and Julia as actors? Did you have to use the same approach in directing them or different? Si Joshua ay take one actor. He gets it on his first take. Bibigay niya yun sa first take. Si Julia, she gets better with every take. Her take 2 is always better than her take 1. Her take 3 is always better than her take 2. So feeling ko, sobrang nagko-compliment sila. So pag dinidirect ko sila, inuuna ko si Joshua. Tapos inuuna kong shot yung kay Joshua. Para yung take 1, na ano na feel na ni Julia. Tapos pag take 2, yun na yung okay better take ni Julia. So, feeling ko, okay talaga. Dun sila nagsisync as actors. Tapos, as actors, very ano sila. They help each other out. So, makikita mo, habang nasa take, nag-ano sila. Binomotivate nila yung isa't isa. Pag nakikita ng isa na nahihirapan yung isa, tinutulungan niya. Parang, they are each other's acting coaches. Parang gano'n. So, sobrang nakakatuwa. Maraming salamat, Kate. Hi, good morning, Direk. Hello. I'm AS, I'm from Kelly. Question lang po, ano pong concept or inspiration yung behind the story of Love to the Stars and Back? Actually, yung Love to the Stars and Back, I was supposed to write this concept for Direk Soriano, mga 3 years ago. It's about a girl na naniniwala sa aliens. Tapos, parang TV and film got in the way, so hindi ko siya nasulat. Tapos, for the longest time, I was pitching it to different people. Pero, it's a very risky concept kasi, di ba, yung aliens, di ba, iba siya, hindi siya yung hindi mo alam kung kakagatin siya ng mga tao. So, nung lumapit sa akin yung Star Cinema, sinabi nila na may movie with Joshua and Julia. Yun yung pinitch ko. Kasi pasok sa age bracket. Pero natuwa ako na tinanggap siya ng Star Cinema for a movie about aliens. Yun. Sobrang happy ako. Follow up lang, curious lang po, do you believe in aliens din ba? Or napasok mo ba yung self mo sa character ni Nika? Hindi ako naniniwala sa aliens, pero sobrang natutuwa ako kapag may feature on aliens sa TV. Parang mga crop circles, mga ganyan. So, fascinated ako sa aliens, pero hindi naman ako yung tipong, parang siyang Santa Claus sa akin. Yung parang, hindi siya, yun. Thank you. Kay Madam Tao. Hi, Direk. I'm Hello. Jill from Rappler. Hello. Hello. My question is in relation to Kate's question about Josh and Julia. Would you say that the chemistry between the two of them as actors is natural, or did you have to further work on the on-screen chemistry of these two actors? So, hindi. Sobrang natural yung chemistry nila. Sobrang yun yung least na problema ko. Kasi on-screen, pag nakatapat na sa kanila yung camera, kahit hindi sila naghahawak, may may chemistry sila. May sexual tension, may ganun. So, hindi mo kailangan i-worry yung part na yun. Okay, thank you. You mentioned, this is David from Happy Rich TV. Hello. You mentioned your about aliens.
are you a fan of X-Files, Fringe, or Twilight Zone? No, not at all. Mas fan ako ni Koke siguro. Ito ng ex-fan. Pero ayun, hindi, alam ko sila pero hindi ako sobrang na-hook sa mga TV shows na yun. May alien ba lalabas sa movie? Secret. Okay, thank you. Pero hindi si Koke. Mahal TF ni Koke. Eto na, mayroon namang follow-up question dito si Julia. Kulit ko, no? Oo. Is there anything you can share with us about Joshua and Julia's behavior off-cam? Like, may napansin ka ba na nangyari or kung paano sila sa isa't isa on set when the cameras aren't rolling? Si Joshua and Julia are sobrang chill, sobrang happy people off-cam. Kaya masarap magtrabaho kasi happy set din. Hindi mo iisipin na yung character na piniplay ni Joshua ay character na may cancer or si Julia na character na namatayan ng nanay. So, ayun, very happy. Happy scenes. Off-screen. Yung mga naka-work mo na direct na love teams kasi they end up getting together in real life. Like James and Nadine. Nung nagsimula ang On the Wings of Love, they weren't in a relationship. Pero by the end of the show, sila na. Etong si Joshua and Julia, there are rumors that they're dating or nagiligawan. Sa'yo ba, nakakatulong okay lang ba sa'yo na may relationship off-screen yung love team na nakatrabaho mo? Or would you prefer na wala? Sa akin okay lang. Basta professional sila na pag nasa set na sila, they play the characters na dapat nilang i-play. Pero kung ako yung tatanungin, mas okay sa akin na wala. Kasi hindi maiiwasan minsan na nadadala sa eksena yung personal na personal na feelings. So baka kunyari, malungkot dapat yung eksena dahil sobrang saya nila, hindi nila ma-portray or something. Pero sa akin, wala akong problema. Kung sila man or hindi, basta ang sa akin, doon tayo sa gawin nyo ng tama yung eksena. In this case, but can you answer if sila na ba or hindi? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano naman sila? Very happy sila eh. Very kabataan. Thank you. Ito naman next magtatanong ay si Ken from Kapamilya Online World. Hello. Good afternoon. Direk, curious lang ako kasi natuwa ko dun sa chat. Anong meaning dun? And paano siya nabuo? Wala siyang meaning. Hindi ko alam kung kilala niyo yung hula shaker, yung Govinda, Jaya Jaya, Jaya Jaya. Doon ko siya kinuha. Doon ako na-inspire. Habang ginagawa ko yung chat, piniplay ko lang yung hula shaker na Govinda. Kaya paulit-ulit siya. Pero wala siyang talagang meaning. Pero kay Mika, kaya yung chant na yun, kasi explain niya sa movie kung na siya lang yung gumawa ng chante. So yung chant merong mama, diba? Ashira Grevinda, Mama Azurun. So, siya lang yung gumawa nun. Personal chorba niya para makuha siya ng alien. Pero wala po siyang talaga. Wala. Hopya man ni popcorn. Pero wala siyang meaning. Si Mika lang nakakaalam ng meaning. Tapos next question ko po, nabanggit niyo po kasi na baka matulad nga po siya dun sa Fault in Our Stars. Hindi po kasi napapansin ng mga tao dun sa trailer. Ito po ba, may mamamatay din na character o abangan po? Secret. Kasi parang ayun nga po siya eh, di ba ba? Doon din yung Hindi ko alam eh. Secret. Meron. Si Casey Sam. Anong movie yun? Forever and a Day.
Secret. Sige po. And direct din sa sa JoshLia, kay Julia and Joshua, ano pong atake yung ginawa nyo sa kanila compared din sa ibang love team na nakatrabaho nyo? Yung atake nyo dito? Yung sobrang na-miss ko kasi yung paggawa ng pelikula. So parang yung naipon kong passion sa paggawa ng pelikula, inuhus ko na lang dun sa process. So si Joshua, nag-interview kami ng isang cancer survivor na merong parehas na sakit nung kanya. So, yun, binigay ko yung number kay Joshua nung cancer survivor na yun, leukemia survivor. So, kapag may question siya, tanong niya. Yung mga eksena na mabibigat, bago namin kukunan yun, tatawagan muna namin siya, anong pakiramdam ng ganito, tapos yung script, binabasa ko sa kanya, draft 1, draft 2, sabi niya kung ganito po, mali po yan, hindi po yan, ganito, shushu. So, based siya sa research. So, ganun yung sinabi ko kay Joshua, na hindi siya yung usual character kasi totoo yung leukemia, hindi siya gawa-gawa. So, hindi ka pwedeng magbigay ng emotion or kahit anong gagawin mo na hindi siya based sa totoong nangyayari sa isang leukemia survivor. So, or leukemia patient. So, natuwa naman ako na sa start pa lang, willing na siya, sumama siya sa interview, sumama siya sa research, nagbasa sila. So, ayun, sobrang happy ako na hindi lang ako yung nag-research, pati yung actors nag-research. Thank you po, congrats. Thank you rin. Thank you, Ken. Direk, ang pelikula niyo po ba? Puno-puno rin ng mga hugot or mga gano'n? Ito po. Hindi ko siya tatawagin hugot kasi parang feeling ko may bad connotation na yung hugot na parang pag hugot parang nilalagay na lang para makakuha ng mga likes, ganyan, maging viral. Pero dito sa pelikula, parang yung feeling ko kapag meron kang cancer, kapag namatay yung nanay mo, kapag meron love na nabubuo sa inyong dalawa, may masasabi ka talagang mga bagay na tatatak sa isa't isa. Tapos Direk, if there's one thing or kahit ilan na after watching the film na may iwan sa mga viewers, sa tingin mo, ano yung parang message na yun na nagbibigyan ng mga audience na nakanood na pelikula? Bukod dun sa trailer na parang kung imposible rin naman na mamahal ka ba. Feeling ko, di ba based sa trailer, kung nasa yung mga aliens, sabi ni Mika, walang sakit, walang lungkot, walang takot, gano'n. So, dun sa buong journey nila, malalaman ni malalaman ni Mika at Kaloy na kung dun sa place, kung nasan yung aliens na walang sakit, walang lungkot, mas pipiliin ba nila yun na walang sakit o walang lungkot, pero mag-isa sila. Or dito, kung nasan tayo na may sakit, may lungkot, pwede ka masaktan, mamahal ka, masasaktan ka, mawawalan ka ng nanay. Pero at least may kasama ka sa journey na yun. Yun yung ultimate question nila. Do you want to be happy but alone, or pained but you are pained with someone, being hurt with? Ano ba yan? ng emote. Kasi, pain ka na nga, mag-isa ka pa. Charot na! Huhugot din na. May follow-up question lang dito si Biggs. Ikaw, Direk, anong feeling mo? Alone but happy, or pain but may kasama ka mga sa journey? Pain but may kasama sa journey. And tanong ng mga fans, if may kissing si ba ang JoshLia? Secret. Pero dapat abangan. Oo, dapat abangan. Baka hindi ka na panoorin. And you said kanina na tomorrow yata ang last shooting day. Ano yung naminis mo sa kina Joshua and Julia? Si Joshua at Julia, very sweet. Very sweet people. So,
si Joshua, magkaiba kasi silang dalawa eh. Natutuwa ako na sobrang ano sila, click sila. Si Julia very social, very Inglesera. Si Joshua very probinsyano, very masa. So, magkaibang experience pagkasama ko silang dalawa. Yun, nakatawa. Ayan, parang Chuvanes. Chuvanes! Pakipasa ang corona. Hi! Hello. Albert po. Hello. Chicas po. Ang tawag ito, kasi yung past movies mo, may certain locations ka na pinipicture. For this movie, saan ganda ng Pilipinas mo kami? Hindi siya talaga parang tadhana na may Sagada or may Batanes. So, pero gusto ko kasi yung road trip siya. Actually, yung road trip niya Batangas. Yung Mount Milagros kasi, kung nasan yung aliens, yun yung hanapin nila. So, yun. Yung mystery ng Mount Milagros. Ayun. Batanggenyo si Joshua. Oo, Batangas siya. So, ayun. Swak lang din. How do you decide pala the name of the characters? Parang yung Aloy, Pamina, yung parang feeling mo itong name na to mas okay. Mas Gusto ko, pag binabanggit siya, madali siya sa dila. Pag magkasama siya, babanggitin. Mika, Kaloy. Ayun. Wala, hindi ako yung tipong, hindi ako yung parang, yung may meaning talaga yung word, yung name. Wala, yung, mas doon ako sa, kung paano siya pakinggan. Tapos anong tawag dito? May storyteller din ba to apart from the just us watching yung journey ng Like a narrator? Oo. Walang narrator. Pero, it's a road trip na silang dalawa. Yun. Yung parang, ganyan siya. So parang road trip movie tas insert ng mga nangyayari sa May road trip movie siya. May stopover. Along the way, may adventure sila. Meron lang silang goal. Magkaiba sila ng goal eh. Ang goal ni Mika, makita yung aliens. May ibang goal si Joshua na malalaman natin sa movie. Tapos, sa gitna nun, magpapareha sila ng journey. May mangyayari. So, yung cancer, hindi yun yung journey ni Kaloy. Hindi yun yung journey. Hindi siya twist. Ayun, yung cancer. last na lang. Sorry, hindi ko talaga alam ang ibig sabihin ng To the Stars. Ano bang ganun. sinabi mo love you to the stars? What do you mean? What do you exactly mean? Kasi yung stars, hindi naman natin alam kung gaano sila kalayo. So, kung gaano man kalayo yun, pabalik kita kung gaano man kalayo yun, at pabalik pa. Thank you. Like in Tadhana, Outwall, like in Tadhana and Outwall, may mga animation din ba sa movie? Wala animation. Wala na kaming oras din eh, bukod doon. Hindi, wala animation. It's really just the story of Mika and Kaloy and their love. Direk, dito sa movie si Mika parang, correct me if I'm wrong pero parang gusto niyang makita yung aliens because she wants to, parang Lord take me away yung mentality niya ba? Kasi kaya niya gustong makuha ng aliens kasi yun yung sinabi ng nanay niya. Na nung namatay siya, kinulang siya ng aliens. So yun yung tumatak sa kanya. So parang she wants to be taken by the aliens kasi gusto niya makasama ulit yung nanay niya. Ikaw ba direct nagkaroon ka na ng moment or ano na parang gano'n na may pinagdaanan kang sobrang hirap na parang gusto mo na lang sabihin na take me away, gano'n? Makuha ng aliens? Oo. Parang wala pa naman. Parang madrama lang ako. So, madrama akong tao pero hindi pa ako umabot sa point na gusto ko magpakuha sa aliens. Siguro kakain ako ng madami. Pero di ako papakuha sa aliens pag may problema.
Thank you, Direk. Thank you. Yes, maraming salamat, Julian. And of course, Direk, ito nang imbitahan mo na ang ating mga kapamilya vloggers dito na panoorin ang inyong pong pelikula. Sa August 30 ng showing ng Love You to the Stars and Back, starring Joshua, Garcia, and Julia Barretto. And ayun, it's a different kind of love story. It's a road trip movie with two people falling in love before our eyes na mas mauna natin nakikita na na-in love sila kaysa sa mga sarili nila. So, I think it's a good, yung pagiging chismosa natin, mga eavesdropper yun. Magiging put to good use sa movie na. Yes, palakpakan naman natin, Director Antoinette.